alam. Yan! Tourist spot. Hulo! Bakit ano, may pandarayang naganap? Oh my God, nanginginig. Bay, Siboy, bay. Masbate! Agay, bay, grabe. May bulkan sa Masbate, bay. Tumalas siya. Ay, wait. Masbate! Hulo! Lugar sa Pilipinas. Okay. Masbate. Oh! Oh my gosh, ano ba yun? Ang hirap nung straight. Alin din yung nabasa mo na? Next word! Okay, easy round. Oh my God, Papa Jex, ikaw na yan. Hindi, ikaw na. Lugar sa Pilipinas. Masbate! Ayaw magbuhat! Ayaw Antipolo! Hilig ka talaga magmarilaki. Bay, gusto ko mag-rise kasi, bay. Gusto ko ng laki. Iba yung angkas. Ha? Bay, huwag niyo akong pitikan, bay. Kaya may angkas na iba, bay. Bulinaw? Antipolo! Dagdag. Hindi. Ay, hindi. Antipolo. Bakit ano, may pandarayang naganap? Oh my God, nanginginig. Ano na to? Oh. Antipolo! You don't deserve. Sorsogon! Okay. Sorsogon! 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 Next. Caloocan! Alam talaga, bay. May pupuntahan yan doon sa Caloocan. Caloocan! Uy, straight! Next word! Paglabas mo, malaki yung braso. Caloocan! Yung paglabas mo, di na pati yung braso mo. Word number 4. Oh. Caloocan! Germany! Okay. Mahilig ka sa German sausage, bay. Germany! Hala, di na kaya! Hala, mahulog! Nanginginig na ako! That's what she said. By Germany! Nauna ako. Ano, nauna ba siya? Nauna ako. words! Germany! Ba't sa akin Myanmar? Walang ganun. Ano? Thailand! Okay. Ano yan? Thailand. Sawadika. Awadika, tutu. Tutu na Okay. ka. Ano yan? Thailand! Oh my gosh! Thailand! Honduras! May bansa palang ganyan, bay. Honduras! Honduras. Honduras! Ba't hindi natin alam? Yan! Tourist spot? Merlion! Na ganyan ngayon ka pa doon, bay. Hindi mo alam yung may lion, bay. Mga kabisyo! O, diba? Hindi kami matalino. Gawin nyo na rin to sa mga ano nyo, sa mga contents nyo and family gatherings. Naku, buti na lang itong mga video na ito, pwede po ninyong mapanood sa ating YouTube channel. That's Love Radio Manila.
And don't forget to follow and mag-comment ka anong gusto gawin namin sa hirap ha, para kami nag-gym. So once again, this is me, DJ Rocky. At syempre, Jego Bandido naman po. At kayo nakatutok dito lang sa 947 Love Radio. Metro's #1. Kaya nga pa ba yung memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Subukan mo to. Mabigat sa akin eh. Ang gaan! Tingnan mo! Ang gaan! Hindi, ano ang gaan? Try mo sa kanan mo. Sakit? Bastos. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa